Oh my God. Ano ngayon, no? Putik. Ano? Hi. Look at this. Ay, nag-script si neighbor, yung kapitbahay namin. Kita niyo guys, yan. Ito na namang yung namin, no. So yung mga mga ice talaga naglulusaw. Yan. Okay. Bibili lang tayo ng kape. Magkape tayo sa Tim Hortons. Kape lang tayo guys. Yan. Ayan po yung pag hindi po in-script yan mamaya o ngayon kinabukasan po, tapos pag biglang tumaas yung yung temperatura, yung lamig, icy po yan, slippery po yan, napakadulas po yan kinabukasan. Yan. Kaya dapat kailangan malinis po yan, ma-script, ma-clearing. Kita niyo yan. So alarm yung aking car dahil po may na-detect na ice kalye. May na-detect po yan, kaya tumunog. IC po, IC. Yan, yung yung regular gas 153 cents 0.9 per litro po. Ayan po yung yan. So spring season na kasi. Ayan. Sa Pilipinas po, balita ko sobrang init ngayon doon. Dito naman plus 3 pa lang yun, plus 3. Solo driving po ako, walang carbon dahil sa schedule na bago. So duty po tayo bukas ng 2 araw, Monday, Tuesday, and then Wednesday, Thursday, Friday off. Balik na naman po ako ng Saturday, Sunday. So sa linggo na po yan, 4 na araw po tayong papasok sa trabaho. Si kabayan tatapon si kabayan, mabait yun. I just need a large coffee with 2 milk, half sugar.
Yeah, that's it. Thank you.